si Vice President Inday Sara Duterte. Good news ito ha. Ah. Itong survey ni VP Sara sa SWS website no, sa SWS survey. Nangunguna si Vice President Inday Sara Duterte sa lahat ng survey. Okay? Ito ay ang satisfaction rating. Nangunguna si VP Sara sa lahat ng survey. Okay? Good news yan. Pag-usapan natin yan. Okay? Pero bago ang lahat guys, bago natin ito pag-usapan itong mga maiinit nating balita ngayon, help me na i-like at i-share itong live natin sa Facebook at sa YouTube para naman guys kakalat ito sa taong bayan. Okay? Sabay-sabay nating i-like at i-share itong video natin sa Facebook at YouTube. Ready? 1, 2, 3, go! Okay, nakalike and share na ba lahat? And also guys, i-subscribe, i-follow itong Donmar TV para lagi kayong updated sa mga balita na kagaya nito. Okay? So sabay-sabay nating i-follow at i-subscribe ang Donmar TV Facebook at YouTube Donmar TV ready follow subscribe 1 2 3 go. Okay? Thank you very much. Ah, uh, nagtrending ito ngayon sa social media. Ito ay tungkol kay Vice President Inday Sara Duterte. Ayan ang ganda ni VP Sara on ang kanyang ngiti niya. Dahil ito lang naman ang nangyari kay Vice President Inday Sara Duterte. Survey ni VP Sara sa SWS website nag-highest satisfaction rating. Sa last February 8, uh, she ended plus 61. That means itong si VP Sara, very good ang kanyang rating. Kasi plus 61. Yan ang calculation ng SWS website survey. Okay? And nag sa survey in all categories. Imagine that one ha. In all categories, si VP Sara nag-number 1. Plus 65, ang SWS na ang nagsabi na very good yung rating ni VP Sara. Okay? Ngayon, ito yung pinakadahilan bakit gusto nilang ilaglag si VP Sara. Dito nyo na ma-analyze, ha? Saan ba nagsimula ang kaguluhan sa ating bansa? ba diba? kung matatandaan natin, itong si House Speaker Martin Romualdez, nilaglag itong si VP Sara. ba diba? Ang dami ng ginagawang Paglaglag kay VP Sara sa Confidential Funds, kung ano-ano, sa ICC, nilaglag itong si VP Sara. Ang dahilan dyan oh, sa ating an analysis, bakit nila nilaglag si VP Sara? syempre very uh, obvious, gusto nilang ilaglag si VP Sara kasi natatakot sila na ito yung magiging presidente sa 2028 dahil malakas si VP Sara sa taong bayan. Oh. So that early, no? Matatandaan natin, una nilang ginawa eh pinatalsik nila itong si Gloria Macapagal Arroyo bilang senior deputy speaker at doon na nagsimula dahil takot itong si House Speaker na uh, si GMA ang uh, maghari diyan sa House. Uh, ito naman si GMA, alam naman natin kakampi ito kay VP Sara. Okay? Bakit ba relevant ito? Oh. Dahil ilang beses na nila niyurakan, nilaglag, siniraan itong ating busy presidente, pero until now, nag number one pa rin sa taong bayan sa survey. Sabi ng SWS survey, in all categories, number one si Vipisara. Matindi yan mahal ito ng taong bayan, itong si VP Sarah. Ha? So anong ginagawa nila? Alam ni Martin Romualdez na kapag tatakbo siya sa 2028 at kalabanin niya itong si VP Sara, eh talagang matatalo siya. 'Di ba? O ilang beses na nilang nilaglag siniraan si VP Sarah, number one pa rin. So meaning, kung tatakbo, kung sino mang tatakbo sa unit team, kung sino mang i Si Sandro ba, pro, malaking uh, chance na itong si Martin Romualdez ang kanilang pambato sa 2028, eh, wala sa kalingkingan dahil si Martin Romualdez ay pinakamababa. Pinakababa si Martin Romualdez sa rating, eh, sa highest four officials ng ating gobyerno. So talagang matatalo sila. So ano ba yung paraan para manalo sila? O, doon na nagsimula yung caca Gusto nilang baguhin ang konstitusyon natin. Ha? Dahil ito yung sabi ni Senator Amy Marcos, may gustong mag-prime minister. So relevant itong rating ni VP Sara dito. Nag-lead si VP Sarah in all categories. SWS survey na ang nagsabi niyan sa kanilang website, ito yung ikinatakot nila. Kaya lumabas sa, sa si Senator Amy Marcos na nagsabi niyan, na merong gustong mag-prime minister, gustong baguhin ang konstitusyon natin, kaya gusto nilang isulong yung chacha na yan. At alam nila na hindi papasayi itong chacha na ito dahil pumapalag itong Senado pati itong taong bayan hindi alam kung ano yung chacha na yan. Di ba? So anong ginawa nila? Doon na natuklasan na yung kumakalat na People's Initiative na ginamitan pa nila ng pera. Doon na nagkagulo. Kaya nga, si Duterte, basti Duterte, nagsabuga na lahat. Sumabog na ang mga galit. Diyan nagsimula eh. Hmm. Diyan nagsimula. Good afternoon Sir Don Marian sabi ni Ma'am Nels ni mam Ma Nelski. Doon nagsimula ang uh, ang ating kaguluhan. Takot sila. Laging number one, kahit sinisiraan mo pa, sinisiraan pa ng makabayan black. Kahit ano na lang isinira nila kay VP Sara, pero number one pa rin sa madla, sa taong bayan. Hmm the only chance na manalo sila laban kay VP Sara e eh kung ma, kung mananaig yung isinisulong nilang chacha diyan sa kongreso. 'Di ba? Oh, ganyan sila ka uh, ganyan sila ka ito yung mga grupo na nagbigay ng problema sa bansa natin ginamit pa yung pera uh, para dito sa gusto nilang mangyari. tong ayuda-ayuda, ginamitan pa. Hmm. So yun. Number one sa survey si VP Sara in all categories. Hindi naman magsisinungaling yung SWS. Oh. Tested na yan. Noon pa yan yung SWS. Oh. Di diba? So, ito yung dahilan bakit ha? if only, ha? Itong si Martin Romualdez, if wala kang ambisyon maging presidente, if wala kang ambisyon na maging prime minister sa Pilipinas, wala sanang gulo ang ating bansa. Okay? Sabi na yan ng maraming mga politicians na hindi pa napapanahon yung charter change na yan. Bakit pilit niyong pinapasok niyan? Dahil ba takot kayong manalo itong si VP Sara? Wait for your time, Martin Romualdez. May pagkakataon rin na uh, tatakbok ang presidente. Ang sinisigaw ng taong bayan ay si VP Sara. Si VP Sara ang gusto nilang sumunod kay presidente Bongbong Marcos. Ang taong bayan ay hindi interesado dyan sa tsatsa -tsa na yan. Real talk tayo dito. Ha, real talk tayo dito.